Okay mga guys, nandito po tayo sa GIWANON Beach sa Barangay San Isidro, San Julian, Eastern Samar. Ito po yung pinagmamalaking beach dito sa Eastern Samar na super ganda talaga kung makakarating kayo dito. Dahil dito mo makikita yung mga magagandang tanawin dito sa Eastern Samar. Dahil maraming lugar dito na magaganda talaga dito sa GIWANON Beach. Kaya gusto ko po ipakita sa inyo. Kaya lagi kayo mag-subscribe kay DJ Normie dahil lahat ng latest na mga makikita nyo na dito. Pati mga music. Ako po yung gumagawa ng mga bagong music. Yabang ano? Kaya gusto ko ipakita sa inyo ang lugar dito. Yeah.